Hello guys, ngayon magre-review ulit ako ngayon ng another watch ng G-Shock. Ang model niya is GST-310-7A. So unahin natin yung design. Design is steel, stainless steel bezel, and then yung body niya, yung button, steel back, and yung buckle. So, ang case naman niya is resin case. Ang strap niya is rubber. Malambot na rubber na makapal. So, maganda siya. So, ano naman yung ano niya? Yung specs niya. Specs niya is 200 meter water resistant, shock resistant, top solar. So, hindi mo na kailangan magpalit ng battery. So, i-charge mo lang sa sunlight or sa artificial light, mag-charge na siya. And then, kung makikita natin yung display, ayun yung maliit na bar. Yan yung battery indicator natin. Low, mid, high. Okay. So, sa display, is very neat. Malinis yung display. Wala siyang second hand na umiikot. And then parang chronograph. Meron kang maliliit na circle na nandito yung date mo, day and seconds. So kung itong left circle na to, pwede mo naman siyang i-push yung adjust button kung gusto makita yung digital time. Ayun. Ngayon, kung napapansin natin na may nakaharang yung hour hand or yung minute hand sa display ng digital, press hold mo lang yung mode button. Yan. So, ilalayo niya yung hand para makita mo yung display ng digital. So, pag inayaan mo lang siyang ganyan, mga 15 to 16 minutes siya bago bumalik sa time setting mo. Pero kung ibabalik mo din siya kagad, press and hold mo lang yung mode button para bumalik. So, yun. So, sa display naman, dual display, digital, and analog. So, paano naman tayo mag-set ng time sa watch na to? So, press and hold natin yung adjust button. Yan, set. So, press mo lang yung mode button para itaggle mo sa mga options. Yan. Sa 12 hour, pwede mo dito iset yung hour mo kung 24 or 12. Press mo lang yung search button. Yun. And then, press mo ulit yung mode button para sa seconds. Ang pag-adjust ng seconds, search button and light button. Hour, pag-adjust ng hour, search button and light button. Sa minutes, search button and light button, then adjustment. So, press mo ulit yung mode. So, dito, i-adjust mo naman yung year. Press mo yung mode. Month. Press mo yung mode. Date. So, pag-adjust nila, is press mo lang din yung search button and light button. Kung ano yung gusto mong, kung mag-adjust ka ng month, day, year, okay? So, press mo ulit yung mode. Pupunta ka naman sa key. Ito yung key. Ito yung beep tone na every time na pipindutin mo yung mga buttons, tutunog. Tutunog siya sa mga functions. Tutunog siya. So, pwede mo rin siyang i-mute. Press mo lang yung search button. Nakamute na siya. Okay? So, press mo ulit yung mode button. Makikita natin LT. Yung LT na yan, yan yung light. Yung 3, kung 3 seconds siya iilaw yung LED light. So, pwede mo siyang i-adjust ng 1 seconds. Press mo lang yung search button, 1 seconds. Okay. So, sa power saving mode, ito, ang use naman ng power saving mode is yung paggabi, pag walang ilaw, namamatay yung watch. Pero, nagra-run yung time niya. Wala lang siyang display. So, sinisave niya yung power ng battery mo. So, kung gusto mong i-switch off, press mo lang din yung search button. Off na siya. Yan. So, once na set mo na yung settings mo, press mo lang din yung adjust button. Yan. Naka-all set na yung watch mo. No? Ngayon, kung mapapansin natin, ayun, may naka-block doon. Yun yung LT, kung makikita natin, LT. Yan yung auto light naman, itong watch na to. So, pag switch nun, is press and hold mo lang yung light button. Yan. Makikita mo, patay na siya. Ayun, oh. So, kung pipress mo lang ulit, yung light button, yun, naka-on na siya. Kita niya may black. Okay? Ngayon, ang use naman niya is yung ano, yung auto light na pag tinilt mo yung watch mo ng 45 degree, iilaw siya ng automatic. So, try natin. Tatakpan ko. Ayaw niyang umilaw. Yun. So, umilaw siya. Kasi, kaya hindi siya nailaw kasi, ano eh, pag merong liwanag, or may araw, nasa sense nung sensor niya, na may liwanag, kaya, hindi siya nag-auto light. Yun yung maganda dito sa function na to. So, nasa-save mo yung power ng battery mo, dahil, sa umaga, syempre, pag titingnan ng oras, titilt mo yung watch mo sa face mo. Hindi siya iilaw kasi may liwanag. Pero pag sa gabi, sobrang liwanag niya yung LED niya. Okay, so sa function naman tayo. So sa world time, ang pag-choose ng lugar ay i-press lang natin tong search button. Yan. Kung mamimili ka ng lugar na pupuntahan mo, so maganda rin itong watch na to dahil dual time siya. Kung traveler ka, masiset mo yung hour ng pinanggalingan mo and then sa pupuntahan mo. So yun, hanapin ulit natin yung Tokyo. Set natin yung Tokyo. Yan. Tokyo, kung makikita natin dun sa left circle na yan, yan yung oras ng Tokyo, and then tong analog display mo, ito yung oras dito sa Manila, Philippines. Ngayon, kung gusto mong pagpalitin yung display nila, i-press, hold mo lang yung light and adjust button para magpalit sila. Yun. So, ang oras mo ngayon sa digital display is in Japan, and then doon sa maliit na button, yan, kagaya niyan, hindi natin makita. So, i-press hold natin yung mode para makita natin. Para i-move natin yung hand. So, yan, kita na natin yung display. Ito yung oras ng Manila, Philippines. So, parehas lang siya ng Hong Kong, Singapore, yung time zone natin. No? Ngayon, kung ibabalik na natin yung hand, press and hold lang natin yung mode, and then ibabalik natin ulit sa Manila, Philippines yung analog display, press and hold natin yung light button, adjust button. Yan, okay na. So yun yung pag-use ng world time dito sa watch na to. So next tayo, stopwatch. So sa stopwatch, talagang hindi natin makita. So, i-move muna natin yung hand para makita natin. Okay. So, sa stopwatch, press mo lang yung search button para mag-run. Run yung seconds dito, dito yung minutes. Ay, milliseconds and seconds, sorry. So, pag stop, search button. And then pag reset, adjust button. Okay. Ngayon, dito naman tayo sa timer. Sa timer, pag adjust ng timer, yung minutes, press hold mo lang yung adjust button. Yan, nagbi-blink. So pag adjust is yung light button and search button. Once na set mo na, press mo lang yung adjust button. Pag i-start mo, press mo lang yung search button. And then stop, search button. Reset, adjust button. So sa alarm, meron tayong 5 alarm na settings. So ibig sabihin, pwede kang mag-set ng hanggang 5 alarm. So pag adjust ng alarm, press and hold mo lang din yung adjust button. So nagbi-blink. Pag adjust ng hour, light button and search button. Okay? Press mo lang yung mode para sa minutes kung maglalagay ka ng minutes. Pag adjust is search button and light button. And then once na set mo na yung alarm mo, press mo lang yung adjust button. Ngayon kung gusto mong i-off yung alarm mo, press mo lang yung adjust button, off na siya. So push mo yung search button para sa ibang settings ng alarm mo. Yung alarm 2, alarm 3, alarm 4, alarm 5. So ngayon mayroon tayong makikitang signal. Yan, ibig sabihin ng signal na yan, ito yung hourly chime na every hour nagbibip yung watch mo. So pwede mo rin siyang i-off or on, press mo lang yung adjust button. So yan. So ito yun yung pinaka-function nitong watch na to. Ngayon, sa reviews ko naman, ang sabi ng Casio G-Shock na ito yung parang baby G ng G-Steel GST-100. Kasi yung GST-100, sobrang laki niya. Nasa 59 mm. Ang lug niya, lug to lug. So, eto, sukatin natin kung tama nga ba ang sinasabi nila na parang baby G ng G-Steel. Baby G-Steel. So sa sukat natin, sa lug to lug niya, is 55.8 mm. So malaki. And then yung width niya, 49.6 mm. And thickness 15.4 mm. So malaki siya compare sa typical watch natin na 42 mm and 40 mm. And then sa model na DW 5600 ng G-Shock is around 45 to 46 mm or 43. Meron din siyang maliit kasi merong 5610 na model. So yun. Eh ang wrist ko is maliit lang. 6.5 inches or 6.25 inches. So napakaliit. Pero i-try natin i-fit kung okay ba siya. So makikita natin ang fitting niya para sa opinion ko may kalakihan siya pero tolerable, no? Tolerable siya dahil yung rubber strap niya nakahag dun sa wrist mo, pero mapapansin mo na may kalakihan kasi lagpas siya dun sa width ng wrist ko, yung lug niya. Pero okay naman siya, maganda siya. And then may kagaanan din siya, magaang din siya. Siguro mga 97 grams to, ganun. So okay siya pang sport na pormahan, pang casual, rugged, pang daily beater, pang araw-araw na gamit. Maganda siya. And then napaka-neat niyan tingnan dahil sa kanyang color, silver and white. Malinis siyang tingnan. So sa honest na opinion ko, mas bagay siya sa malaking wrist. Kasi mas ma-appreciate mo siyang tingnan. Maganda. Ngayon, ang downside niya is yung display dahil maliit yung mga digital display, hindi mo makita yung mga numbers and letters, sobrang liit niya. And then lalo na kanina, 'di ba, nakita natin pag na-block na nung minute hand or hour hand yung digital display, hindi mo na siya makikita. So, yun yung downside nito sa akin. Dahil pag nasa watch mo siya, hindi mo siya kita. Ayan. No. Ang maganda sa kanya yung malinis siya kasi walang second hand na umiikot. Alang, yun, maliit nga lang yung display. And then sa dial naman is 3D effect siya dahil may depth yung dial niya. So, pero overall, okay siya. Maganda siya. So, worth yung pambili mo dito. Okay guys? So, yun lang yung simple and honest review ko and tutorial dito sa watch na to. Sa susunod na video ulit. Thank you guys. Ingat kayo.